Good afternoon. So, yung next topic natin is Lesson 8. More on text na siya. So, for the learning objectives, after completing this lesson, you will be able to add a single line of text to the drawing, add a paragraph using multi-line text, control tabs, indents, and use the spelling checker, add columns, and editing of existing text. So, maglalagay na tayo ng mga text or labels. So, meron tayong ilang mga functions dito. So, we have single line text. So, this allows you to draw one or more lines of text. So, the text is visible as you type. To place the text in drawing, you may use the default start point or use one of the many styles of justification described on the next page. Each line of text is treated as a separate object. So, ayan, meron tayo. So, punta tayo dito sa AutoCAD. So, ito yung template natin. Bale dito, we have sa home. So, ito yung text natin and then kapag nag-drop down tayo, so drop down natin, so meron tayo dito multi-line text and single line text. So, unahin natin single line. So, si single line, so ito yung ano niya, or pwede natin type DT. So, single line din siya. So, yan. Yan. So, DT or ipipindutin natin doon or yan. And then, ngayon, sa text na ganito kasi, sa command na to, sobrang dami niyang itatanong. So, kung titingnan natin yung sa may command line, so, kung titingnan natin dito sa lower, sa baba, kapag nag-DT tayo, so DT halimbawa, yung command natin, so DT, so text yung command. So, ayan, marami siyang itinatanong. So, specify the start point of text. So, ang gagawin lang natin doon, specify natin. So, click natin mula dito, halimbawa. And then, sunod niyang itatanong kasi is, yun, specify the text height. So, halimbawa, 0.2 lang yung gusto natin. Tatype lang natin siya. So, ulitin natin. DT. And then, specify daw yung starting point. So, click natin. So, click ko na siya. And then, type natin yung height na gusto natin. So, halimbawa, 0.2. Specify height. Rotation, gusto natin walang rotation. So, normal lang. 0, enter. And then, ayun na. So, kung titignan natin, di ba, is lumalabas na yung ano, yung parang text ano natin, text box, yung cursor natin. So, pwede na tayong mag-type ng mga iba't ibang Ayan. So, ng iba't ibang mga text or kung ano man yung kailangan natin. So, kung ano siya, kahit ano. So, kapag nag-type tayo sa single line text, kapag nag-enter tayo, so mukha siyang, ano, di ba? Mukha siyang isang buo. Pero kapag in-enter na natin siya, or control enter para gumana, so masyado palang maliit yung 0.2. So, kapag zoom na natin, so, yan. Kapag zoom natin, at kapag sinelect natin siya, magkakahiwalay siya. So, kung makikita nyo, di ba, yung sa line halimbawa natin, meron tayong mga grips dito. So, dito, sa kanya, is magkahiwalay lang din siya. So, na-type natin siya ng sama-sama. Pero dahil yung command lang natin is single line text, single line lang siya, kada line is pinaghihiwa-hiwalay niya. So, yan. So, pwede kong ilipat to dito, pwede kong itaas to dito, pwede kong ibaba to dito. So, yun siya. So, ayun. Marami siyang pwedeng gawing ano, settings. So, marami siyang pwedeng tinatanong. So, yun yung ginawa natin. Nag-type tayo ng string, enter. Type tayo ng string, enter. Or type the next sentence, press enter para lang mag-stop. So, meron tayong tinatawag na justification. Yan. So, yung justification is kumbaga dun sa Microsoft Word, yun yung naka-align sa left, align sa right, align sa center. Yun yung typical na tatlong justification.
dito kay AutoCAD, marami siyang justification. So, halimbawa, ayan. The following is an example of middle justification. So, try muna natin siya. So, draw a rectangle, 6 inches by... So, kuhain ko na lang muna ulit to. So, erase natin to. Lagay ko muna to. So, ito yung rules natin. Ay, yung instruction natin. So, rectangle, 152.4. Sorry. So, rectangle, dimensions, 152.4, 76.2. So, yun yung rectangle natin. So, burin ko na lang siguro to. Draw a diagonal line from one corner to the other. So, L, line. So, from one corner to the other. Current text style is standard. Text height is 0.2. So, yun yung ginawa natin, di ba? Makikita din natin yun dito. So, sa annotate. So, ayan. Ito yung sinatawag nating text style. Nakikita natin dito. So, standard na siya. And then, yung text height, ito yun, is 0.2. So, tama. Okay na tayo dito. Next is specify start point of text or justify style, type J, enter. So, magko-command muna para tayo nung text or nung ating DT. So, ayun. Kung mapapansin nyo, dito natin dito, specify start point of text, yun yung ginagawa natin kanina, or magja-justify tayo or yung style natin. So, yung justify muna tayo. So, again, yung justify is yung parang alignment sa word. Yung center, center, left, or right. So, click natin siya. Kung makita nyo, napakadami niyang options. So, left, center, right, yun yung normal natin sa Word, di ba? And then, yan. So, meron pa tayong center, right, align, middle, fit. So, TL, TC, TR. So, ito naman is top left, top center, top right. Middle left, middle center, middle right. So, meron tayong bottom, bottom, bottom. So, yun yung iba pa nating options dito. So, ang isa-select down natin, according dito sa instructions, is, so, na-select ko na yung, yung justify, kinlik ko na lang siya. Or pwede mo rin i-type yung J and then enter. And then, type natin yung M. So, M yung pipiliin natin. So, middle lang siya. So, pwede natin i-type na lang dito, M, enter. So, makikita nyo dito sa baba, sasabihin nyo dyan, specify the middle point of the text. So, yun din yung sabi dito sa natin, diba? Sa instruction, specify the middle point of the text. So, yung midpoint tayo nung nitong line na to. Kasi nga, gusto natin gitna nung box. So, click natin yan. So, ibig sabihin, yun na yung center point nung natin, nung text natin. So, specify the height. So, 0.2, okay na siya. Enter na lang tayo. Rotation, syempre, ayaw natin ng rotation. 0. And then, type down natin si H. Enter. And then, enter ulit. So, mukha siya nawala, pero kung i-zoom natin siya ng zoom na zoom, makikita natin yung text natin na yun. So, ayun. Nandun yung text natin. So, ayun. Yun yung natin. Yun yung text natin. So, siguro, gawin na lang nating 0.2 or 2 mismo yung height para 20, 200, 20 lang. Yan, para almost equal sila. So, ayan. Or, ayun pala, 25.4. Yan. So, ayun na. Kung titignan natin, isa-select natin yung text natin para naging dalawa na yung grid natin. So, ito yung isa is yung ating center. So, ito yung center ng text. And then, at the same time, pwede natin siyang hawakan mula doon para mailagay natin sa kung saan natin siya gusto. So, yun yung ginawa natin doon. So, yun para ma-center natin siya. So, most of the time kasi gusto natin nasa center yung mga labels natin. So, balik tayo dito. Iba pang justification, ayan siya, align, fit. So, pagkakasyahin niya yung text sa pagitan ng dalawang points. So, halimbawa, so again, DT, enter.
justify, J, enter. And then, piliin natin yung fit or F. So, first endpoint of text of baseline is, halimbawa, eto. Hanggang dito sa kabila. Specify text is, siguro, 25.4. And then, kapag nag-type out dito, so, kung mapapansin nyo, yung isang text, yung isang character na tinype ko, pinipilit niyang pagkasyahin doon sa pinili kong dulo from this point to this point. So, ganun yung gagawin niya. Para kung ano, gusto niyo saktong-sakto. So, yan. So, makikita nyo, ano siya, pinagkakasya niya dun sa dalawang point. So, yan. And then, either double enter or control enter. So, ako, control enter kasi ako sanay. So, yan, napagkasya siya dyan. So, yun kasi yung ano niya, yung justify niya, kung makikita nyo rin dito na fit. So, pwede nyo siyang baguhin. So, marami siyang iba't ibang, you can, you can explore, kung ano yung magandang gamitin. So, we have center, yun yan, yung middle na ginawa natin. Right, so, nandun siya sa right. Ayan, kung top left, top center, top right. So, either doon, nandun, middle, and then bottom. So, yun lang naman yung ano niya, yung parang iba't iba niyang justify. So, may iba't ibang situation na makakapagbigay or may kanya-kanya silang advantage sa paggamit. Next naman is yung multi-line text. So, yung multi-line text naman is sentence, paragraph, or tables na ano na siya, na iisa lang, magkakasama na silang lahat. So, dito rin, almost ano na siya, para na rin siyang, ayan, word processing program. So, para na rin siyang yung sa Microsoft Office Word. Nandun yung mga typical na ginagawa. So, dito, empty. Empty yung command or pwede rin natin i-click dun sa ating ribbon. So, yan. So, ang difference niya dito is kapag naggawa ko ng text box, so empty, enter, multi-line text. So, kung gaano kalaki yung iselect ko na text, so parang ganun kalaki yung gagawin niya. And then, so kung mapapansin nyo, parang meron siya ditong ano, 'di ba, yung limit niya. So, sa limit na yon hindi niya pwedeng or yan 'di ba, parang sa Word 'di ba, pwede natin siyang kontrolin kung ano yung magkakasya natin. Pero in this case din, so pwede rin natin siya syempre lakihan para siyang text box sa ano, sa Word. So kapag kinontrol enter ko rin, 'di ba kanina doon sa single line text, magkakahiwalay sila. Dito, sama-sama sila. So kapag sinelect ko siya, eto lang, iisa lang yung kanyang object natin, iisa lang siya sa lahat. So kagaya din ni ano ni single line text. So ayan, so text editor, para rin siyang Word na ayan. Ito hindi naman masyadong ano. Ito naman yung typical lang din naman sa Microsoft Word, yung paggamit ng mga tabs, indents, and yung mga spelling checker. So, almost hindi na rin naman natin siya titingnan kasi mas focus natin, pati yung columns, kasi focus lang natin, makapaglagay lang tayo ng text and yung paggagawa ng mga ano, mga, yung paano natin mababago yung justify, yung justification ng bawat text na gusto natin. So, ngayon naman is mga ano lang na siya, mga further command na lang siya. Ito, continue tayo dito, editing text. So, ito yung multi-line text natin, and then yung ating single line text. So, start tayo dito. Endpoint of baseline. So, sabihin natin dyan. Text height 25.4, enter, and then type tayo. Naka-fit pa pala siya. So, again, DT, enter, justify. Ano lang tayo, halimbawa, left lang tayo, kunyari, left. So, click lang natin dito. Specify height, enter. Sa rotation 0 na. And then, type na tayo. So, dito nga, again, ang difference dito, hindi yan titigil. Hindi kagaya nung multi-line text na may limit, di ba? Kasi nga, nag-click lang tayo, single lang siya. Nung dire-diretso siya,
hanggang mag-enter tayo. So, yun yung difference nila. So, ngayon, yan, isang line lang siya. So, halimbawa, eto tayo. Dito, sabi dito pala, yung pag-edit is double-click lang tayo. So, kapag din-double-click natin to, i-highlight niya yung text. So, pwede natin siya iburahin. So, pag din-double-click natin, ma-highlight. So, kapag ayun. So, halimbawa, again, DT, enter. Dito tayo. Kunyari, ang ginawa natin, ganito. Yan. So, brown, fox, so, di ba again, sa DT, sa single line, hiwa-hiwalay sila. So, halimbawa, gusto kong i-edit to. Double click lang natin siya, ma-highlight niyan, and then pwede natin itong baguhin. So, halimbawa, na quick red box na siya. So, yun lang, parang normal lang na text box. So, binago natin siya, and then kapag okay na, enter lang, and then okay na siya. Escape nyo na lang. So, over the head of, halimbawa, may gusto lang tayong baguhin. Yan. So, erase lang natin. So, ganun din naman dito. Double click lang natin, pero dito hindi siya na-highlight lahat. So, double click. Double click. Ayan. And then, kita lang natin yung cursor natin doon. So, doon lang siya nag-click. So, yun. Yun lang naman yung pag-edit sa kanya, yung kung paano natin siya babaguhin kapag na-type na natin. So, ito yung ating single line. And then, ito yung ating multi-line. So, yun yun. Yun din. So yun, may mga auto-correct din naman. Ay, auto-spell correction. And then, ayan. Meron naman din dito, pwede mag-add ng border kapag multi-line text siya. So, right-click, left-click the multi-line text, right-click and select the properties from the menu. And then, text frame, i-on lang natin siya. So, ang gagawin lang doon, yan. So, nandito na siya. Ito na yung properties eh. So, text frame, i-on natin, then ayun na siya. Yung ating, meron na tayong frame, yung ating parang border. Parang nga yung sa Word text. So, yun. And then, yun na. So, for our exercises, simulan natin dito. Yan. So, start a new file using metric helper DWT. So, close ko na to. Start a new file. Metric helper. Open. So, ayan. And then, duplicate the text shown using single line text. So, lahat na nandito. So, use layer text and then follow the instruction in each block of text. To start with the text in correct location that is stated in each example, move the cursor while watching the coordinate display. So, save the drawing as, yung typical natin kung paano tayo mag-save. So, unahin muna natin itong, ito siguro, justify center location 148.5191, text type 12.7. So, unahin natin itong nasa taas para hindi tayo ma-overwhelm. So, single text, so DT. Ang justification natin, so J is center lang daw, so center. And then, center point of text, in yung location niya, 148.519.191. So, pwede ata tayo mag-coordinate dito, 148.5191. So, layo naman nung nilabasan niya. Or, pwede ko rin gawin is 148.5 191. So, yun siya. And then, ay, wala. Ito pa. Okay. Sige. DT, enter. Justify natin is center. Center location is 148.5191. So, yun na yun. Yun na yun. Hindi na pala kailangan ng at. And then, specify text height. So, yan, kung mapapansin nyo, di ba? Tinatanong niya yung height.
So, according dito, 12.7. So, type natin 12.7. Enter. Rotation ng angle, wala kasi flat lang naman siya. So, enter. And then, type natin text exercise. So, meron tayong hindi nasunod pala. So, dapat, doon tayo sa layer ni text. Ayan, sorry. Layer ni text tayo. Ayan. So, double-click na natin si text layer. Next naman is yun, the text is justified left. The start point is 19178. The text height is 3.3. So, single text pa rin siya. So, dt, justify, left, and then start point of text is 19178. Text height is 3.3. And then rotation 0. And then type na tayo. So, sabi dyan, this text is justified left. The start point is 19178. The text height is 3.3. So, ayan na siya. And then, dito sa kabila naman, dt, justify, right, endpoint is, so yan, specify the right endpoint of the text baseline is 278.178. Text height is 3.3, and then type na natin, rotation 0, and then type na natin. So, this text is justified, right? The endpoint is 278.178. The text height is 3.3. And then, yun na. So, double enter, and then yun na. So, nasunod na natin yung first part natin. So, dun sa second part is, yan, sabay-sabay na natin silang lahat. Kasi marami sila. Okay. So, the rest, siguro lagay ko siya dito. Pagtabihin ko na lang sila. Siguro, ikanto ko na lang para, yan. Use justify align for this text. First endpoint is 19140. Second endpoint is 2590. So, yung align daw na yun is, so, dt. And then, justification natin is align. So, eto, align. So, tinatanong, first endpoint of text baseline. So, eto yun, yung 19140. Second endpoint of text baseline is 2590. So, yun siya. And then, siguro 3.3 na lang din yung text. So, type na natin. Sabi is, so dahil pala may limit tayo, pagkakasyahin niya lahat yung text natin doon. Kaya hindi na tinanong yung, yung text size. So, use justify align for this text. Endpoint is 19140. Second endpoint is 2590. So, yun na. And then next, use justify fit for this text. First endpoint is 25, etc. So, gawin na natin siya habang tinatype natin. So, dt again for single line, and then justify fit. First endpoint is 25102. Second endpoint is 1020. Text height is 3.3. Press enter after each sentence. The text will justify. So use justify fit for this text. First endpoint is 25102. Second endpoint is 1020. The height is 3.3. Press enter after each
enter after each sentence. Then the text will justify. So, yan. So, nagawa na natin yun. Ito naman, or itong fit muna. Fit pa rin pala siya. So, dt, naka-fit tayo. So, in a way din para makita natin kung ano yung current na justify. Makikita naman natin dito sa baba. So, nasa, ito. Yan. So, makikita natin dito na yung justify niya is naka-fit. And then, makikita din natin yung current na text type. So, nasa fit na tayo. So, pero pwede pa rin natin i-check fit text. First endpoint, sabi dyan, is 25.12.7. Second endpoint is 1020. Text height is 25. So, fit this text. So, meron tayong siguro nagawang mali kasi iba yung lumalabas. So, again, siguro mali yung type ko ng endpoints. DT, justify, fit. First endpoint is 25.12.7. Second endpoint is 1020. And then text height is 25. Yan. Mas okay na siya ngayon. So, fit this text. So, yun yung command, yun yung sabi sa kanya. And then, ito sigurong draw circle first. So, C, center, circle tayo, C. Center niya is 171.95. Ang radius niya ay 19. So, yun na yung circle natin. Move ko na mas sa taas para mas kita natin. Okay. So, sabi dyan, draw the circle first, center location, radius, text height. So, justify middle. So, DT. And then justify middle, M. And then text height is specify middle point of text. So, basahin lagi natin yung tinatanong niya. So, middle point is yung center ng circle. Specify the height is 12.7. Rotation natin is 0. And then type na natin yung nahanap niyang text. So, 22. Then lastly, itong naka-rotation is DT. And then justification niya is left. Starting point is 185, 30.5. And then height is 5. Text height is 5. Rotation is 45. And then type na tayo. Use by left for this text. Just start text at 185, 30.5. Height is 5 and rotation is 45. So, yun. So, yun yung first exercise natin dito. Yun yung exercise natin dito kay exercise 8A. So, yun lang ba yung tinatanong niya? So, sabi ganun, once na na-solve na nakuha na natin lahat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, save the drawing na tayo. So, yung format pa rin natin dati. So, save lang natin siya. So, quick save. And then, yun. So, save ko na siya ng ano muna. So, basta yung ano pa rin natin, yung dati pa rin nating saving convention. Kung paano yung naming pala natin. So, ayun. So, save. Yun yung ating 8A. Next is yung ating 8B. So, sa 8B, new file, again tayo.
And then, duplicate detection using multiline text. So, multiline text naman tayo. So, ito naman yung gagawin natin. Yung kabuuan. Use layer text. Multiline text ulit tayo. So, simulan natin. So, we have new. Template, metric, open. Select tayo sa ating text layer. And then, duplicate na natin. So, multiline text tayo. So, multiline text tayo. So, empty. Yan. So, balikan natin. Standard, sans serif, yung sabi pala niya. So, balik tayo dito. So, standard. Ang text height is 6.35. So, and hindi ko sure kung may sinabi ng instructions pero yan. Style natin. Okay. So, empty. And then height is 6.5. 6.5 nga ba? 6.35. So 6.35. Follow this direction. You make changes to the settings as you type. You may enter the old text, then go back and edit your choice. So the following is an exercise for tabs, indent, bold, and underline. So practicein na lang din natin dito. So this sentence should be indented by 25.4 millimeter. Should be indented by 38. And then back to the left margin. Is this fun? And then student name. Set tabs to 4.5. All clear previous tabs. So yun. Empty. Select natin yung first corner. And then height is 6.35. And then style is sans serif. Sans serif. So wala siyang lumalabas. Ano ba yun? Sans serif. So anyway, sayaan na lang natin siya. Again, empty, first corner, height 6.35. Yan. So pwede natin munang gawin is type muna natin siya lahat. So, kuhain ko lang yung text na kailangan natin gayahin. So, dito para hindi tayo paulit-ulit. Empty. Height 6.30. Lahat ko na siya dito. So, the is for tabs, indent, bold, and underline. So, yan. So, double click natin para ma-edit lang ulit. And then, yan. This sentence should be indented 1 inch or 25.4 millimeter. And then this sentence should be indented 1.5 inch or
38.1 millimeter. Period. So may period din sa taas. Period. And then, and now, back to the so we have student name, student ID, grade. Then on Smith. Get 10116. Okay. So, ayan. So, pwede natin i-type muna siya lahat and then tsaka natin baguhin yung mga settings. So, first. So, pag i-edit natin siya, pwede natin siyang double click and then punta tayo dito. So, makikita natin yung parang typical na ano dito. Yung typical na sa mga Word document. So, sinelect ko siya lahat kasi baka nandito yung sans serif na sinasabi. So, yun nga, nandito siya, sans serif. And then, bullets and numbering. Lettered siya, lowercase. Pero dito muna tayo. So, yan, tama yan. And then, lettered, lowercase. Bakit siya may dalawa? So, dapat isa lang siya. Yan. And then, yung sa mga tabs naman natin is, ayun, ano rin natin siya dito. So, siya ay 38.1. 25.4 na to. Left margin. And then, ito namang mga student name is naka-tab stop dapat siya. So, tab stop, double click nyo lang again doon para mag-add. And then, yung distance na to ay, sorry, hindi pa natin na-copy. So, tingnan natin siya. Save na natin. So, double click na lang ulit natin. Tab stop is, yan. 114.3. Tsaka 203.2. Baliktad. So, ulitin natin. Select na lang natin lahat para sabay-sabay na sila. Remove ko to. 114.3. Add. And then 203.2. 203.2. Add. And then, okay. Yun na siya. This one naman is Control U. Control U lang para magkaroon ng underline yung text natin para magkaya natin siya. And then, that's it. Para mas maganda siguro, ilagay ko sa gitna. Although, hindi ko na siya sinecenter.
And then, nasunod natin yung instructions dun sa exercise 8B natin. So, yun. And then, last exercise for 8C is start new file using yun ulit. And then, the following is designed to teach you how to insert text into the exact middle of a rectangular area using single line text. So, yung kagaya ng ginawa natin kanina. So, halimbawa. So, save na lang ulit natin siya. So, save. So, 8B na siya. 8B or yung ating saving convention. And then, new file, metric helper. And then, create daw tayo ng rectangle, di ba? Sabi. So, copying ko to para meron tayong instructions. So, paste ko siya dito. So, draw a 6" by 3" na rectangle. So, rectangle, click dimensions, 152.4, 76.2, click, then ayun na siya. Select single line text, home, single line, and then justify middle. J, M, nasa middle na tayo. And then use M2P, object snap to locate the middle of the rectangle. So, enter, and then etong corner na to, hanggang doon sa corner na yon para maklik natin yung center. So, M2P is yung midpoint between 2 points. So, click ko yung point na yon at point na yon, hananap niya yung midpoint, which is ayun yun. And then, text height is 25.4. Rotation is 0. Enter na lang. And then, type the word middle. Middle. And then, press enter, enter. So, yun na. Ganun tayo pag naglalagay tayo ng ng text, single line text sa center ng isang object. So, ganun lang siya kadali. So, kaya natin. So, yun lang naman yung exercise 8C. Yan. Yun lang siya. So, yun. Save na natin. So, quick save 8C. Okay, so sa next naman, lesson 9, dito naman is parang gagawa na tayo ng sarili nating paper space or yung tatawag natin, para sarili nating template ulit na mas maganda na yung itsura niya. So, alamin natin ano ba yung origin, paano ba yung pag-i-input ng coordinate input, coordinates, ano yung direct distance entry, information about the object, distance between 2 points, identify the location within the drawing, and then yun nga, i-create tayo nung ating parang border, and then print para model space. So, yung basic printing natin. So, yun, medyo marami to. So, coordinate input is mga specific locations by entering coordinate. So, yung mga 108 by 0, 0. So, yun. So, yung AutoCAD, gumagamit siya ng Cartesian coordinate system. May tatlong axis, X, Y, and Z. So, X-axis, yung horizontal, right and left. Y-axis is the vertical, up and down. And then Z is yung perpendicular sa X and Y plane. So, kung titingnan nyo sa screen to, paabante sa atin at paalayo sa atin. Yun yung Z-axis. Yung UCS or yung User Coordinate System, ayan, pinapakita niyo yung in the lower left corner of your screen, the X and Y pointing in the positive direction. So, kung pumunta tayo sa AutoCAD, magbubukas tayo ng new drawing halimbawa. Sige, kunyari, ito lang. Ayan. So, random lang siya. So, ito yun. Yung UCS natin, yung X. So, zoom natin. So, ito, yung X, nagtuturo sa X positive. So, lahat ng pagganon is positive X direction. Lahat ng pataas ay positive Y direction. So, yun. The location where the X and Y axis intersect is called the origin. So, yung origin natin is 0 lahat yung value ng mga coordinate natin. So, X is 0, Y is 0, Z is 0. When you move cursor away from the origin in the positive X
and y, when you move the cursor in the opposite direction, nagne-negative siya. So using this system, every point on the screen can be specified using positive or negative x and y coordinates. So yan, yung basic nating coordinate systems. So ganun din lang naman yung ginagamit ni AutoCAD. So makikita natin yan. So yun yan. And then yun, absolute coordinate. So meron tayong tatlong types ng coordinate input: absolute, relative, or polar. So kapag absolute, that is yun lang, simpleng x, y, yung x coordinate, y coordinate. Absolute coordinates is from the origin. So, halimbawa, type ako dito sa AutoCAD, 100, 100. Or line pala muna. So, syempre dapat may command tayo. So, line, 100, 100. So, yun. Ibig sabihin, and then 0, 0. Mali. Sorry. Again, line, 100, 100. Gawin na lang natin 10 para hindi masyadong malayo. So, line, 10, 10. Yun siya. So, ibig sabihin, from this point, yung x natin is 10, and then yung y natin is 10. So, yun yung point na yun. And then, nasan tayo? The first number, 8, represents the x-axis, and yun nga. So, 8, 5. So, ito tayong line 8, 5. Ayan. Or 0, or an absolute coordinate. Ayan. Ayan. So, makikita natin yung mga parang typical na coordinate system nung ano natin. Turn off yung dynamic input daw by, ayan. So, yung dynamic input, yung kapag nagtatype tayo is, pag nagko-command tayo nandito. So, ito turn off natin siya. Saan ba yun? So, ano ba yung sabi niya dito? Lesson 11, dynamic input. Pag-off, hindi siya makita yung sa dynamic input. Pero anyway, sige. Continue muna tayo. Relative coordinates naman, so pag pinanggalingan, so gumagamit ng at symbol. So relative coordinate is at 5, 2. We'll go 5 units up. We'll go 5 units to the right and then 2 units to the left. So halimbawa, again, dito tayo kay line 3, 2. Yan. And then, gusto natin yung coordinate natin na ano naman, so another 3, 2 ulit. So, ang nangyari nun, nung kanina, yung first coordinate natin, tinype natin 3, 2 lang siya, 'di ba? 3, 2 lang. Ito siya yun. From here to here, 3, and then 2, yung height. Kapag nag-at tayo, magmumula naman siya ngayon dito. Parang ito na yung magiging origin natin. So, halimbawa, line 1, 1. So, nag-start siya doon, 1 unit, 1 unit, ito siya, 1, 1. So, kapag gusto ko halimbawa is somewhere dito, sa pinakagilid niya. Tapos, gusto ko 5 units kahaba, tapos hindi na siya tataas. So, pwede kong at, and then 5, yung x coordinate, and then comma, 1 or 0 tayo. Kasi nga, gusto hindi natin siya tataas. So, ayun. Ibig sabihin, from this point to this point, 5 units siya, and then 0 yung coordinate. Kasi kung ang tatype lang natin siya normally, yung kaninang absolute coordinate is kapag tayo ay nag 5, 0,
So, dun siya mapupunta. Eh, di ba parang gusto natin ganun kahaba. So, kapag nag-line tayo, 1, 1 ulit. Sorry. 1, 1. And then kapag tinype ko yung 5, 0, 5, 0, sorry. 5, 0. Ayan. So, line, 1, 1. And then, kapag tinype natin yun, dun siya mapupunta sa mababa. So, relative siya, relative. So, kung nag-start tayo halimbawa dito, so, meron tayong 0, 0, nag-start tayo dito sa 2, 1, kapag nag-add 5, 0 tayo, tataas siya our start here absolute 2, 1, at 5, 0 is atras siya ng negative 5 and then hindi gagalaw. And then yung isa naman is 0, 2 and then yung isa is 5, 0. So, I think baliktad tong dalawang to. So, kasi pag ang nangyayari nun is line, di ba? Simula tayo sa 2, 1. And then, at 5, 0. And then, dapat ito, tama pala. So, 0, 2. So, 0 yung x-axis kasi tataas tayo. And then, dalawa yung, so, at 0, 2. And then, negative 5, 0. At negative 5, comma, 0. And then, ayun na. And then, ayan. So, again, i-off natin yung dynamic input para hindi tayo mahirapan. So, ayan, mga example lang siya. So, 0, 0 to 3, 0. Kapag ganun, is, so, maburahin na natin siya. So, line 0, 0 hanggang kay, siguro ano na lang, ang alam ko kasing command F12. Tama ba? Ayun, so F12 nga yung ano natin, yung dynamic input natin. So, line 0, 0. So, yan, nakita niya wala nang lumalabas. So, nandun na lang lahat siya sa baba. So, 0, 0 and then 3, 0 yung sunod. Ayun na siya. Makikreate na natin doon. So, hindi na lumalabas yung mga pag tinatype natin sa cursor natin. F12. F12 yung ginamit ko. So, normally, di ba? So, binuksan ko ulit siya. So, ayun, makikita niyo, di ba? Ang daming kung ano-ano lumalabas. Yung length and then yung angle nung ano natin. Nung line natin. Pero ang gusto nga kasi natin is coordinate system tayo. So, F12 lang natin para i-off yun. And then line tayo. 0, 0, 3, 0 para makita natin. So, yun. And then, yun na. Siguro, ito yung mga exercise, simple exercises lang to. So, start here, 2, 4, and then at na siya. So, let's try. Let's try to. So, starting, line, enter. So, siguro, i-zoom ko na lang dito. And then, ilapit ko na ng kaunti. Yun. So, siguro hindi nyo masyadong makikita. Yan. Anyways, 2, 4. So, yun dun siya sa taas eh. So, 2, 4. And then, at 2, 3. Negative 3 pala. Sorry, negative 3. And then, at 0, negative 1. 0, comma, negative 1. And then, at negative 1, comma, 0. At negative 2, 2. At 0, comma 2. So, yun lang. Kapag sinunod natin yon, escape ko na. And then, kung titignan ulit natin to. So, sinunod lang natin yung mga basic instructions na yon. So, kaya natin siyang ulitin ng ganun. So, naka-relative tayo. So, nag-start tayo dito kay 2, 4. And then, mula dito daw is 2. And then, negative 3. Kaya bumaba. And then, 0 yung x. Kaya hindi nag-stay siya. Kaya, negative 1 bumaba. And then, 0 naman yung negative 1, 0, and then negative 2, 2, and then 0, 2. So, yun siya, yung coordinate system natin na
absolute uh, or relative coordinates. And then meron tayong DDE or yung direct distance entry, combination of keyboard entry and cursor movement. So, moving the cursor to the right and typing 5 positive, 5 horizontal. So, medyo ito yung kapag ano na kapag mabilisan, and then kapag naka-ortho on. So, ortho mode, ayan. So, i-on natin yung ortho mode natin. So, kapag kay ortho mode is, halimbawa, line. Tapos nag-ortho tayo, F8 yung ortho. So, makikita nyo dyan, nag-on na siya, F8. So, halimbawa, nag-line ako dito ng isa. So, makikita nyo, nag-i-stick siya, 'di ba? So, pag ganito kasi, pwede na rin natin siyang i-type simple lang na kapag pinesto ko sa right yung mouse ko, and then may preview nga nung line, and then tinype ko yung distance, halimbawa 5. So, makikita niyo doon sa baba, tinype ko yung 5. And then kapag enter ko, yun, ilalabas niya yung 5 na distance. So, halimbawa 2 naman dito. 2. And then dahil nga yung mouse ko ay nasa taas, upward, so sa taas siya pupunta na may distance na 2. And then pag pakaliwa naman, halimbawa 3. So, ganun siya. 4, ganyan. So, parang ikaw na lang yung mag-guide kung saan pupunta. Sabihin mo na lang kung gaano siya kahaba. So, yun. Basta nakapag-kay or to on. So, yun naman yung direct distance entry. Ngayon, meron tayong mga tools. And then, para para malaman natin yung mga distance or yung mga unit nun without actually adding the dimension. So, gusto lang natin siyang malaman. So, nasa Home tab and then nasa Utilities panel. So, nasa Home tab na tayo. And then, ito yung Utilities panel. So, ito yung measure. So, pwede natin measure yung distance, yung radius, yung angle, yung area, and then yung volume. So, pag 3D. So, distance lang, click lang natin yan, specify the first point. So, halimbawa, gusto natin malaman kung 5 nga to. First point, and then, second point. So, kapag ka-click natin nun, mawawala na yung command, pero lalabas dito yung paghabasa niya. So, kapag pinalaki natin to, makikita natin, yung distance niya, 5, angle, yan, lahat ng info, makikita natin dyan. Delta x is yung change of distance sa x, delta y is yung change sa y, delta z is change sa z. Dahil straight line lang siya, 0, 0 na yung dalawang yon, and then makikita natin yung distance natin ay 5 meters. So, break natin siya dun sa pinakasimple. So, yung may konti. Yan, para lang makita natin yon. And then, so yun. Shortcut dito is DI. So, DI for distance. So, kapag, yun. And then, kapag click natin to hanggang dito, lalabas doon. So, yung distance nun is 3.6056. Ang delta x, yung change ng x is 2. Change ng y is -3. So, kung gusto niyo makita yung delta, namang yun. So, makita rin natin yung angle, xy plane. So, that is 304 daw. Yun. Yung angle na yun is from this point, paikot pa ganun hanggang pa ganun. So, ano pa ba? Ito. Itong line na to. Again, DI, or pwedeng click nyo na lang dito sa measure. Click, lalabas siya doon. 2.8284 yung distance niya. So, pag sinelect ko rin siya kasi, kung sinelect kong ganyan, makikita nyo rin naman siya dito. 2.8284. And then, yung delta x, saan na yun? Yan, yung delta x is -2 kasi pakaliwa yung direction natin, 0.1 then 0.2. And then delta y pataas, so 2. Yung angle in plane is 135. So angle in xy plane. So pag tinignan natin yan, so bawa angle. So kapag angle naman yung pipiliin natin, may measure natin, kailangan dalawang line yung i-click natin. So from this line up to this line, makikita natin yon. Angle is 135 degrees, which is the same syempre nung dun sa una nating tinignan nung dito sa sa distance command tayo. So ayun, lang, and then meron tayong may mga area nga tayo, halimbawa area yung gusto nating masukat. So pwede natin siyang area. Ayan natin.
Pag area, click, click. Ayan. So, nakikita natin parang hina-highlight natin siya. And then, ganun. Kapag okay na tayo doon, pwede nating i-enter para sa total. And then, kukumpitin nyo yun, ang area nyo daw is 7 units. Tapos yan, may kasama pang perimeter, 11.43. 4. So, madali lang. So, kung meron man kayong malaking-malaking or unique shape, madaling makompute kung ano yung area nung, so, halimbawa, lote, ganyan. So, yun lang naman yung mga ano niya dito. So, yan, makukuha nyo yung mga dimensions, angles, at iba pa. So, distance between 2 points, ganun. So, DI yung ginagamit ko. Oh, ID ba yun? ID ba? Yun, pwede rin palang ID. Sa akin kasi DI kasi ako. DI. Tama, ba't ayaw ng ID? Kapag ID kasi, specific lang talaga na i-identify mo yung point. Isa lang siya. So, kapag ID, enter, and then kapag click mo halimbawa to, yung point na yun ay 7.5517 at 17995 coordinate mula dito sa 00. And then kapag nag-DI ka na, yun na yung magdi-distance ka na. Okay. So, try ko nga dito. DI from 00 pupunta kay dito. Ayun. So, tama nga siya. So, ngayon ko lang nalaman yung ID. So, akala ko DI lang din siya. So, yun. Yun lang naman para makita natin yung iba't ibang mga information na malaki pwedeng maitulong sa atin kasi nga dito is more on data yung kailangan natin. So, exercise 9A. So, dito magkikreate tayo ng panibago nating template. So, syempre dito tayo sa border A metric. To be used for the exercises 9 to 5. So, hindi ko na siya dadagdagan kasi I think yung pinaka-basic na kailangan natin is nandito rin naman siya. Nandito na lahat sa lahat ng ginawa natin. Follow the easy steps below. So, bawal tayo mag-skip ng kahit ano. So, kailangan natin. So, tingnan ng maayos. Start a new file. Metric helper pa rin yung gagamitin natin. And then, set units natin na decimal and then 0.000. So, actually, kahit hindi na ito pansinin. New metric helper. Open. Units. Decimal, 0.00, tatlong ano lang siya. So, yun yung nandito. Decimal, 0.00 sa length. Drawing limits is, ano tayo? Ito, metric. So, to. Ito yung size ng isang A4 na papel. Short bond paper pala, sorry. So, ayan. Okay na tayo dito pala. And then, ano yung sabi niyo pala? Drawing limits. So, limits. So, ang limits natin is 0, 0 hanggang 297, 210. So, yun na. Okay na tayo. 297, 210. So, yun na. Kita natin dito. Next. Show the new limits using zoom all. So, zoom all. So, pwede naman, wala pa to. Ganyan lang. Zoom all. Yun na siya. Next. Change the line weight settings to inches for inch users and then to millimeters for metric user. So, adjust display scale. So, none is dito tayo so nasa object line tayo. Line weight natin is, saan siya? Scale natin dito. So, hindi natin siya matandaan. Bottom page of 312. Grid snap muna tayo. So, pero important, no skip daw. So, refer to page 312. So, hanapin ko muna. So, sa settings ng line weight, so LW, and then, yun na, display line weight, millimeters na tayo, and then, ano pa, display line weight ba yung mga sabi niya, and then, yun, so okay, wala naman pala tayong babaguhin, then,
ano yung sunod? Adjust display scale. Set grids and snap dito. So, 5 mm and 25 mm. So, balik tayo sa grids and snaps. So, dito yun eh. So, grid settings na lang. Ni-right click ko na lang yun. Yung grid natin, spacing 5 ba to? 5 yung snap. Tama. Tapos 25 yung ganyan. Okay. So, yun ba yung sabi niya dito? So, yung snap ay 5, yung grids ay 25. So, okay na tayo doon. And then, next, draw the borderline. So, select layer borderline. And then, susunod lang natin yung settings or yung instructions niya dito. So, screenshot ko na lang to para hindi tayo magpabalik-balik later. So, select natin si borderline. Ayan. And then, drawing natin. So, rectangle. And then, 10, 10 daw. Hanggang kay at 277, 190. So, yun. Mabago na natin. So, ito na yun. So, sinundan na lang natin yung hint na yun. So, dahil 10 to, at 10 to, ibig sabihin, yung distance na yun dito is 10, 10. Or yung coordinate niya doon, 10, 10. And then, kung titingnan din kasi natin yung sa iba pa. So, dahil nga ang kabuuan nito is 297, di ba? So, may mga konting math pa na alam natin na halimbawa na so, yan. So, na-drawing ko lang siya ng mabilis kasi dahil dito, ito na lang yung sinundan ko. 10, 10, and then at 277, 190. Kasi nga alam natin na yung kahabaan na to is 297. Kung binawasan ko ng 10 dito, binawasan ko ng 10 dito, so yung coordinate niyon dito is 277. So, ganoon din naman dito. Dito naman is yung pataas natin, yung ito hanggang dito is 210. So, kung ito ay 10, at ito ay 10, binawasan ko ng 22, so 190. So, dahil relative tayo again, at yung ginamit natin, so from here hanggang dito is 277, and then from here hanggang sa level na yun sa vertical is 190. So, ito na lang yung ginamit ko para may drawing yon. So, pero kung ganun nga, may konting math, compute natin kung ano yung mga dimensions na yan based dun sa mga rules na 10 mm dapat yung ano niya sa paligid, border. So, yun. And then, the outer rectangular shape already exists. Yun yung ano natin. Yun yung, kung mapapansin nyo, meron doon. Ayan. So, I hope kita siya. Pero medyo malabo kasi. Yun yung outer rectangle na yun. And then, yun na yung, ano natin, pinaka primary border natin. Zoom all. Yan. Para makita natin lahat. Next is title block line. So, lalagyan natin ng title block dito. So, gawin lang natin yon. Borderline pa rin tayong layer. And then, title block lines, ito. So, yun lang. Yung distance mula dito hanggang doon is 28 mm. So, kahit ano naman gawin nyo siyang style, basta masunod lang natin yung final output. So, ako, pwede kong gawin dyan is, alam ko na yung x distance ko is 10, and then yung y distance ko is 28 para doon siya mapunta. And then i-on ko na lang yung ortho hanggang umabot ako doon. So yun yung nandito, 'di ba? From dito hanggang doon 28, and then dito 10. So yun 10, 28 yung ginawa ko doon. And then ang ginawa ko na lang is nag-ortho na lang ako. So ayan, nag-ortho ako para mapapunta ko doon. And then ito naman is, ayun, magla-line lang tayo dito. Ayan, gayahin natin yung hint. So, from dito daw is 95. So, line is
from 95, 10. So, yun, nandun siya, papunta doon. And then, yung isa naman is 2, 4, 5, 10. Kasi, ang distance na to is 2, 4, 5. So, 2, 4, 5, and then 10. So, line 2, 4, 5, 10. So, ayan, nakikita natin siya doon. And then, click lang natin doon na mag-intersect siya. And then, perpendicular, naka-orthoon tayo. So, yun na yung ating border line. So, siguro, nababother ako medyo makapal eh. Okay, yan. Medyo ninipisan natin. So, zoom all. Makita natin lahat. So, yun na, nagawa na natin siya. Next is, lalagay tayo ng text. So, kailangan na tayong maglagay ng multiline text command. Upper left corner hanggang dun sa kabilang corner na ang size ay 6.5 and then ibobold natin siya and then middle center. And then, yan. Gawin lang natin to. So, empty for multiline text. First corner is dito. And then, justify natin, J, enter. Middle center, MC, middle center, enter. And then, height is 6.35. And then, click na natin yung kabilang dulo. And then, your name here is, so sa akin is, NZ. So, yun. So, select pala natin na 6.5 lang pala yung text height, tapos bold siya. So, double click na natin kapag kailangan i-edit. Siguro, hindi ko sure kung kakasya yung buo kong pangalan eh. So, hindi. Hayaan na natin na name lang talaga. So, double click. And then, i-bold natin. Yan. And then, balikan natin yung text height. Gawin natin 6.5. So, nandun siya sa may taas dito. Sa may taas. 6.5. Enter. And then, yun na. Enter. Okay na tayo dun. And then, yung title, gawin lang din natin yun. And then, title goes here, X, X, X. So, yun lang. Again, empty, enter. Okay na tayo sa mga, ganyan. So, middle center na ba yung height? That is 6.5. Justify, middle center. And then, okay na tayo doon. So, title goes here. And then, yung final is height 0.5. Justification, middle center. Click dito. Exercise. Number. So, zoom. All. So, pangalan ko nilagay ko para kapag nag-open naman ako ng template, kasi save natin tong template eh. So, hindi ko na siya babaguhin. And then, ito kasi iba-iba yung title lagi. So, title goes here lang ilalagay ko dito. And then, syempre, ganun din sa exercise number. So, kapag meron na tayo, ayun na, yung ating save ng border as template, yung isa sa mga pinakauna nating lesson. So, save as, and then save as drawing template. So, ito, save as drawing template. So, again, yung icon natin, save as, hindi natin lumabas, and then drawing template. And then, type lang natin, so sabi niya dito kasi is border a metric for metric user. So, border a metric. Then, save. Lessons 9 through 25. Yun. Okay. And then, yun na. Na-save na natin siya as template.dwt na siya. So, for the next activity natin, or ano, yun yung gagamitin natin. So, ayan. So, you will now have the template for lessons 9 to 25. At the beginning of each exercise, you will be instructed to start new drawing using border a inch, or yung sa atin is yung metric. You will edit the title and the XXX to match the exercise. So, yung name natin dito, so hindi na natin binago, yun yung sinasabi ko. And then, ito na lang yung babaguhin natin every exercise. Ayan na. And then, exercise 9A siya. And then, yun na tayo. Yun na yung exercise 9A natin. Siguro, pwede na natin i-submit yung DWT.
For 9B, start a new file using, ito na yung bago natin. So, kuklose ko na to, hindi yung kanina. And then, kuklose ko na rin to. So, start a new file. And then, yung border asymmetric na yung gagamitin natin. And then, open. So, yun na. Yun yung ano natin, no? Yung ginawa natin. So, ayan na siya. Zoom all. Yan. Draw the objects below using absolute and relative coordinates. Use layer object line. To edit title and double click on the text, do not erase and replace. Do not dimension. So, siguro hindi ko na may tuturo yung dimension. Anyways, so, ayan. Plot using page setup class model A. Yan, ako medyo madami siya. So, geometric forms 9B. So, unahin natin yun. So, dito daw is geometric forms exercise 9B. So, dapat pala naka-bold ata to. So, hindi siya naka-bold. So, kailangan i-edit yung template. So, nalimutan ko siya. So, yan. And then, kailangan natin siyang gayahin. Ito kahit saan kayo magsimula, kahit paano nyo siya gawin, pero ideally gawin nyo siya na kung paano yung sinasabi dun sa ano natin, sa activity natin. So sabi ko sa activity, but ayaw niyang mag-resize. Anyways, sabi sa activity yung ating relative, kasi naka-ortho pala ako. So, halimbawa, saan na mag-i-start? So, kahit saan naman. So, line, click ko na lang dito, and then, doon sa mga, pwede ko kasing i-ortho. Halimbawa, itong una. So, unahin ko, mula ako dito, and then, counterclockwise. So, in-orthoan ko, then yung direct distance, natin, input, 91.44, yun na siya. Yung pataas, 30.48. Yung diagonal, i-off ko siya. And then, itatype ko yung relative coordinate. So, at 10.82, kasi tataas daw siya ng 10.82, or sorry, dahil x coordinate pa ito, aatras siya ng 10.82, so negative 10.82, and then tataas ng positive 10.82. So, ayun yan. And then, i-orthoon ko ulit. So, ito naman kahit ano nga yung style nyo, basta ma-drawing nyo siya. And then, 11.43. Again, kapag mga straight line lang naman, direct input na lang yung ginagawa ko. 43, and then, yung final is close. Siko na lang. So, automatic niya na i-close yun. And then, yun na, nagawa na. And then, hindi naman kailangan ilagay si dimensions. Next. So, simulan ko dito sa may baba. Dahil wala siyang diagonal, pinakamadali talaga yung dito. Ortho. 53, 34, 15.24, 15.24, 22.86, ay, sorry, 30.84. So, 30.84. Counterclockwise ulit yung ginagawa ko 22.86. Saan ako? 15.24. Tumaas ng 7.62. Kumaliwa ng 22.86. And then, bumaba ng, hindi ko nakita, 22.86 ulit. 22.86. And then, nag-close siya. Ayun, so sakto. Ano pa rin siya, level pa rin. So, yun. Nag-ortho lang ako. Ortho lang yung ginamit ko. Kapag puro straight, and then relative coordinates naman, dahil kumpleto naman siya ng data, para dun sa mga angled, mga naka-incline. So, yun na siya. Siguro, para maganda naman yung presentation, taas naman natin siya ng konti. Siguro, gitna ko naman siguro ito ng konti, or ipantay ko na lang siya. So, i-move ko siya. Or, konti pang move.
F8 para ganda yung pagkakamove. Ayan. And then, burahin ko na tong aking, zoom all. Geometric forms. Ito siya. So, yun. Save sa ating 9B. Save. So, kung ano man yung natin, naming convention. And then, 9C. So, 9C, lesson 3. 9C, yun, let's start new file, direct distance entry pala. So, ito pala dapat yun. So, medyo naging advanced lang yung paglagawa ko nung kanina. So, okay lang. So, yun, bali ulitin lang natin yung ginawa natin dito. So, siguro kung sa inyo, i-practice niyo yung dito, relative coordinates dito. So, ganun lang din. So, siguro hindi ko na i-discuss yung 9C. Okay. So, next is lesson 10. So, sa lesson 10 is moving the origin and then control the displays of the UCS icon. So, yung UCS nga, di ba, yung discuss natin kanina. Moving the origin is, syempre, may mga times kasi na mas madali kung may iba yung parang point of view natin, yung ating origin natin. So, pwede natin siyang i-right click, select the origin from the menu. So, yun. And then, place the new origin location by entering coordinates or pressing the left mouse button. So, mababa, create new, yung ating 9 metric. Yan. And then, kung tatandaan natin, yung ating UCS, yung 00 natin, ayun. So, nandun yung 00 natin. So, right-click natin siya, select natin yung origin, and then, makikita natin, pwede natin siyang ilipat. So, halimbawa gusto ko, ito yung pinaka-center 00 ko. So, ayun. Lumipat na yung 00 ko dito. Kung titingnan natin, parang pwede ko na siyang, ganun na yung style. And then, to return the origin, right-click on the origin icon, select the world from the shortcut menu. So, gawin natin. So, origin, world. So, bumalik siya dun sa pinaka-original niyang position. Another method is, move the origin, and then yun lang, kagaya lang nung kanina. So, bakit tayo nag-move? So, may mga cases na, yun nga, mas madali mag-drawing. So, to the lower left corner of the rectangle, it will make very easy to accurately place the center of the circle. So, halimbawa, meron tayong asan ba yan? Parang ba i-discuss. So, siguro, ito, gawin natin to. Halimbawa, yung distance halimbawa na nakalagay na information sa pinapagawa is ganyan. Yung data is parang center to center nung circle yung ginagawa. So, halimbawa, meron akong circle dito. Sabi lang naman niya, from dito sa point na to, 14.63 dapat. So, minsan, ang mangyari mo, gagawin mo pa dyan, maglaline ka mula dito hanggang pababa ng 14.63. Or, kunyari, ganyan lang siya. 14.6, tapos ang distance niya, 29.29, line, 29.29, tapos nandun yung isa pang circle, di ba? So, kunyari, ganyan. So, parang ang dami ng steps. Ganyan yung ginawa nyo. Pero kung ang gagawin lang natin is, halimbawa, so yan. So, halimbawa, meron tayo nun. Kung ang gagawin lang natin is i-move natin to. So, right click, origin. Click lang natin dito. Pwede natin ilagay, actually pwede natin i-copy eh. So, copy or circle, C. And then, yung center point niya is based ng coordinates dito. So, bumaba siya ng 14.63. So, negative 14.63. And then, to the right, so positive, so baliktad pala ulit ako. So, positive 29.29 and then negative 14.63. And then kung ano man yung radius nun. So, instantly,
na-create na natin yung position nun dun na hindi na tayo nag-drawing ng ganyan. Or minsan, relative yung i-drawing natin, no? Halimbawa, pwede nating i-copy kasi. So, copy from this point, and then yung second point is yun ng ating point. So, at I'm sure kung gagana to, 29.29, negative 14.63. So, yun, gumana siya. So, yun naman ay kapag naaalala nating mag-at. So, balik na natin siya kay world. So, ayun. Sa mga cases yan na ganito na parang hindi maganda yung mga pwestuhan ng mga dimensions. Parang ikaw pa yung mag-iisip. So, again, pwede naman ng ibang way, pero kapag alam nating i-move yung icon or yung ating origin, may mga ways tayong para madadagdagan yung tools natin kung paano natin siya i-drawing. So, ayan. So, may mga options kung paano baguhin. So, for exercise number 10, move the origin to the locations noted before you draw the objects. Use the object layer, object line. Edit the title. Do not dimension 10A. So, ayan. Plot using page setup class model A. So, medyo marami siyang pinapagawa. So, copy ko na lang ulit to. Ang title natin is Rectangle and Polygon. So, Rectangle and Polygon. So, tayo ay 10A. 10A. So, move origin here before before drawing the rectangle above. Right click, origin, move natin dito. Move the origin here before drawing polygon above. Okay. Divide the line area at the midpoint. So, simple lang yun. Line, hanapin natin yung midpoint, then perpendicular, yun na siya, natin siya. So, na-move na natin yung origin natin dito. So, makikita no, ito, may mga distances tayo. So, pwede kong sabihin na yung rectangle ko magi-start dito sa point na to, na kung gagawin ko siya ng coordinate is parang pwede naman na, so, bawa. Diba, ang coordinate natin xy. So, yung x distance niya dito is 31.75. And then, yung y distance from, kasi ito na yung origin natin, diba, is ito, 44.45. And then, pwede na tayo para dun sa kabilang point. So, ito yung first point natin, and then yung second point para dun sa rectangle natin. So, o pwede natin i-type yung dimension. So, pwede naman kahit ano. Pero ito yung start natin. So, ano tayo? Rec. So, first point is 31.75, comma, 44.45. So, yun. Nandun na siya. 31.75, 44.45. And then, pwede ko i-type ka lang kasi dimensions. Or pwede kong i-at na lang para mas mabilis. So, at x muna is yung horizontal, is 3.5. And then yung height is 101.6. Yun, drawing natin siya. Or pwede nga na ano lang, yung drawing nyo, dimensions, length is 63.5, height is 101.6. Next naman is yung circle. Ilolocate natin yung circle. So kapag ganun, yung circle, ang dimensions natin is itong 25.4, tsaka siguro itong 31.75. Parang mapaisip ko pa kung ito yung origin, paano ko ipopwest, kung ito yung origin, di ba? So, kung ito yung origin, paano ko ipopwesto, paano ko hanapin yung origin nitong circle na to? So, pwede natin gawin is i-add natin. So, di ba yung coordinate natin is x-axis and yung y-axis. So, pwede natin i-add tong distance na to at ito para dito. And then, yung distance na to. At, kasi ito, magsusubtract ka pa eh. Kukuhain mo kasi yung distance na to. Para pagsamahin dito. Para makuha natin yung coordinates na yun. Ako siguro, kung ako yung gagawa nito,
Pwede kong gawin yun, pero siguro ako is ano na lang, i-move ko ulit 'to, parang origin, lagay ko siya dito, circle. So, nag-command ako ng C, enter. Center point ko is 25.4 kasi positive siya. Tapos bumaba ako ng 31.75. So, in relative. Oh, sorry, hindi ko na i-type na negative. So, circle, 25.4, comma, negative kasi pababa nga siya, 'di ba? Downward, 31.75. So, yun. Ang dimensions ay 28.4. Ay, radius pala. Ay, diameter, sorry. Again, C, 25.4, negative 31.75. Diameter is 28.4. And then, yun na. Nagawa na natin siya. Doon naman sa kabila, yun din. Pero again, move natin to origin dito. So, yun yung sabi. And then, medyo mahirap siya. Move the origin circle. Dito, siguro ako unahin ko i-drawing yung circle. Kasi si circle yung may reference point mula dito sa corner, di ba? So, saying na kung ano, may distance tayo dito, tsaka yung height, ito, yung height na to, yun yung x and y natin mula dito sa corner na to. So, pwede tayong mag-circle. Ang center point natin ay 60.33, comma, x natin yan, and then yung y natin is yung 95.25. So, yun na siya. With the radius or diameter of 25.4. And then, mula dito, so, baliktad pala ako, no? So, dapat kasi yung, kung susundin natin to, yung circle, yung triangle yung una. Kaso nga lang, sa tingin ko mas madali kung yung ano eh, yung ating triangle. So, again, pwede yung sundin yung ginagawa ko or pwede yung gawin yung sinasabi niyo dito. So, ako is, move ko yung ano ko dito, or coordinate system. So, para kapag nag-line ako para sa circle, first point ko is 0, 50.8 para doon sa pinakamataas. And then, saan ako? Negative 87.99 at negative 25.4. So, oops. Sobra-sobra pala yung nilagay ko. Undo. So, dapat siya ay ano lang. Sige, unahin natin yung pakabila pa ganito. So, that is 43.99, comma, negative 25.4. So, yun siya. And then ito, horizontal, F8, direct input, 87.99. And then, C na lang para ma-close. So, yun. Pwedeng gawin nyo yung nakalagay dito sa instructions na i-drawing muna natin si triangle. So, kapag gano'n yung ginawa, hanapin nyo lang yung kung saan point nyo gustong simulan na na input na lang agad. So, kasi dito kaya inuna ko si circle nga kasi hindi na ako nag-add subtract. Kasi kapag kay triangle yung inuna natin, kapag si triangle i-add pa natin tong 50 tsaka tong 95 para makakuha tayo dito. Wala namang ibang point or kung para makapunta naman dito, 95 minus 25 pa. So, ayaw natin mag-math. So, kaya inuna ko yung circle, hindi ko sinunod siya. So, again, pwede na nasa sa inyo yan. Basta, i-utilize nyo kung paano nyo gagamitin yung itong ano natin, origin. So, i-reset ko na lang siya. Start, and then, ayun na siya. So, siguro para magandang itsura, i-git na ulit natin. Yan. Ay, hindi pala pwede kasi specific pala yung position niya sa drawing natin. So, ayun na siya. And then, save. And then, exercise, kung ano man yung ating naming convention. Next,
10B. So, ayun. More drawings pa rin tayo. So, siguro, hindi ko na lang din siya i-discuss. Kasi ganun lang din naman yung mangyayari eh. Origin, lagay natin dito. And then, nasa sa inyo na kung paano nyo sisimulan. Basta mai-position nyo siya sa tamang yan. So, hindi natin ilalagay naman yung yung, dito? Dimensions. So, siguro, next, na lang. Next meeting, ganun. Move the origin to the center before drawing the small circle. So, yun, yun. Nasa technique nyo na kung paano nyo i-drawing. Step by step. So, dito muna para ma-drawing yung rectangle. And then, pag may rectangle na, lipat nyo dito para ma-drawing yung first circle. And then, lipat nyo dito para ma-drawing lahat ng small circle. So, ayun. Then, sa C naman, ganoon din. Hindi to kasali. So, yan. Nasa sa inyo na kung paano siya gagamitin. Or kung paano siya gagawin. So, yun yung parang pinaka-final natin, test dito sa ganito. Okay, so yun. Siguro, try pala natin yung sinasabing page setup. Ipa-plot natin. Plot sa AutoCAD, ibig sabihin is to print. So, Control P. So, plot tayo. Yan, nakikita nyo, plot. So, sabi dito, so, saan yun? Page setup daw. Page setup task model A. 915, 918. So, lesson 9. So, let me check. Yan, plotting for basic plotting for model space. So, zoom all tayo. Sabi niyan, zoom all dun sa ating drawing. So, cancel ko muna. Zoom all. And then, sundan natin yung sinasabi dito. Yan, keyboard command is plot, enter, and then, or click yung dito, yung print na icon. Or i-control P para ma-print. So, lalabas yung plot model natin. So, ito rin yung lumabas sa akin. So, more options button para maging kagaya nitong sa akin. So, control P. So, ito yun. More options button para lumabas yan. Nandito yung mga iba pang mga options. So, meron tayong iba't ibang dito. Paano ba tatawag dito? So, page setup. So, bawat halimbawa, iba-iba yung size ng papel, 'di ba? Tapos iba-iba yung settings nun. Iba-iba yung size ng thickness ng mga lines kada papel para maganda, para maayos. Madali lang siyang gumawa dito. So, kikreate lang tayo ng sariling page setup para dun sa specific na na yun, na project or activity. So, and then printer platter. So, ito yun. So, tayo naman, digital naman tayo. Piprint natin siya, drawing to PDF. So, ito siya, DWG to PDF.pc3. And then, paper size, dahil tayo ay short band paper yung gamit natin, hanapin natin yung letter. Or letter, ito ba yun? Ayan, ito yun, letter ANSI A. So, ayan. And then, display is limits. And then, landscape. And then, 25.4. And then, center the plot. Saan pa tayo? So, pwede natin siya i-preview eh. So, makikita nyo siya diyan. So, yan, parang mali yung nangyari. So, let's see. Sundan natin to. So, 6 yung letter size extents. Dapat try natin yung extents. Preview. So, ganun pa rin yung itsura niya. 1:1. Try natin. Enter the plot. Preview. So, lalong hindi kasya. Hit to paper. Preview. 0.5/11 naman siya, di ba? 210, 197, 297, A4. Oo nga, A4 dapat pala, hindi siya short. So yan, yun yung tamang kasi 10-10 yung mga 'di ba? Yung 10 mm yan. Kapag pinrint yan, tapos sinukat nyo, 10 mm yung mga lalabas na dimension.
So, close ko na lang ulit. So, bali yung naging settings, ISO expand A4, and then drawing to PDF again. So, ibahin natin konti. Center the plot, 1:1. 1:1. 1:1. Yan, para talagang saktong-sakto. Ano pa ba? 1:1, preview. So, hindi ko sure kung bakit ganun. Naka-extends naman. Bakit? Kapag ito lang. ISO A4. One is to one. Preview. So, dapat sakto siya. Kagaya nung kanina. Siguro pag ayaw, ganun na lang. So, sige, ganun na lang. ISO expand. A4. Fit to paper. Preview. So, ayan. Sakto yan. Monochrome CTB. Geeky AutoCAD FTB. So, sa atin, chinek natin yung fit to paper. Plot style table is kung paano niya i-print. So, pag AutoCAD, or yan, yung AutoCAD, kung ano yung kulay, kung ano yung mga text lang talaga. Simple lang siya. And then, pag yung isa naman, monochrome, parang gagawin niya lang na, ganyan. So, nakadepende kung ano yung setting. So, depende sa settings, kung ano yung kailangan, kung ano yung magagawa. So, ayun. Yun siya. Dahil pala tinry natin siya kanina sa lesson 9. So, pwede natin siyang save yung setup na to. So, add ang title ay class model A. Class model A. Ayan. So, and then, apply to layout, preview. So, ayan. Kapag pinrint natin yan, ngayon yun yung lalabas, and then tatanong niya kung paano yung itsura, and then kapag sinave na natin, ayan, so nag-auto-open siya sa ano ko. So, ito na yung na PDF na siya. Yung output nyo. Yun na yung output nyo. So, ganun mag-print, mag-plot pala. So, ayun. So, yun lang. Kung questions, PM na lang. So, thank you.